kahit madaling araw na, kahit alauna na, ililiyap pa rin namin dyan sa loob ng katawan yan. Ano? Ano? Ayaw mo pa rin? Nagagalit ka ba ng sa kanya? Babae ka ba lalaki? Babae ka ba lalaki? Kahit alauna na ng madaling araw. Babae ka ba lalaki? Babae ka nga lalaki. Ayaw mo pa rin? Dagdagan mahigit na 100 magtitik yung kuryente sa katawan niya. Ano? Babae ka lalaki? Kilala mo pa tayo si Kristo? Babae ka lalaki? Bata matanda ka? Ilang taon na kung bata ka matanda? Hindi mo alam. May anak ka ba wala? Wala ka pa rin anak? May asawa ka wala? May asawa wala? May asawa ka mo wala? May asawa ka wala? May anak ka ba taga wala? May anak wala? Hindi mo rin alam kung may anak ka wala? Tingting ka. Suntok ka sa buwan. Hindi ka na simula dyan. Matagal ka na sa loob ng katawan yan? Ha? Ilan taon mo na siya pinaparusahan? 1 taon, 6 na buwan, 1 taon. Ilan? Ilan taon? Ay, di ko na talaga alam. Wala ka taganak? Sa pangalan ni Kristo. May anak ka wala? Wala ka kasamang anak? Wala ka kasamang anak? Wala kang anak? Wala kang asawa? Wala daw siyang anak, walang asawa. Wala siyang kasama. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ba ngayon? Nasa bahay nyo? Nasa labas ng bahay nyo? Hindi ko alam kung nasaan ka ngayon. Nasaan ka ngayon? Ayaw ka. Kilala mo ba talaga si Kristo? Babae ka ba talaga lalaki? May anak ka ba wala? Hindi mo alam talagang wala kang anak? Tinatakwil mo talaga yung anak mo? Wala ka talaga kasama anak? Paspas, linis. Ay, magsalita ka, pinipinig katawan ng sarap. Walang anak. Hindi. Paspas! Papasok ka pa sa loob niya, hindi na. Ayaw mo magsalita, bahala ka sa buhay mo. Itaas pang titik kuryente. Gising. Sabi mo in Jesus' name. Di na tamata. Ngayon, babae ka lalaki. Sige, painumin ng tubig. Hinga mo na malalim. Hinga na malalim. Inhale, exhale. Hinga na malalim. Inhale. Sige, basahin mo muna yung labi mo. Basa lang. Tama na. Okay, pwede na minom. Bila tamata. Tama na. Antay mo muna huminga. Okay. Hinga malalim. 3 times sa isip lang. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Upo ka pa. Tama na. Pahinga ng konti. Inhale malalim. Pause. Babae ka ba tayo lalaki? Ilan anak mo? Ilan asawa mo? Nasa asawa mo? Singapore. Nasaan ka ngayon? May nakikita ka liwanag madilim. Pero tinatanong kita, hindi mo ko sinasagot. Hindi mo alam yung sasagot mo kung babae ka lalaki. Ano ka ba? Babae. Kilala mo si Kristo. Opo. Nasaan ka ngayon? Nasa Pampanga. May anak ka ba? Meron. Ilan anak mo? Isa lang. Sino kasama mo? Anak ko. Nasaan anak mo? Ayan, katabi mo. Sabi mo, wala kang anak. Pinulit-ulit ko tanong, wala kang anak. Oy, di mo to nanay. Di ka daw niya anak. Oh, sino? Usap natin. Di siya sumasagot. Simple lang naman yung tanong ko. Pag siya pinapigit, di ba? Ang tanong ko lang simple. Pag tinanong kita, babae ka lalaki, anong sasagot mo? Babae ka, siyempre. Kilala mo si Kristo? Opo. Nasaan ka ngayon? Sa Pampanga. Tinanong kita, may anak ka ba? Oo. Yun lang ang sasagot mo. Ang tanong ulit. Nasaan ka ngayon? Hindi ko alam. Ilan ang anak mo? Hindi ko alam. Kilala mo si Kristo? Oo. Nasa wala? Wala. Lagot ka. Kinukulam ka.